siyang araw mo si kayo namin. Kaaro. Nag-PM si paring Joe. Nag-iimbita siyang uminom. Ay, kakahiya naman. Magdadala tayo ng pulutan. Meron pa yung isang pato dyan eh. Maliit. Yun na lang. Isisimpleng adobo lang natin sa kalamansi. At dadalhin natin doon kay paring Joe para may dala naman tayong pulutan. Lagi niyang sagot ng alak eh. Kakaya naman. Kaya tara, mamitas tayo ng kalamansi. Yan, dito na tayo sa harapan. Kukuha tayo ng kalamansi kasi dito medyo malalaki ang kalamansi dito. Ayun, dami. Wala tayong gunting pero pwede na rin. Mga 10 siguro okay na. Ito mga kaaro, kung yung gagawin tong ginagawa ko, yung pinipitas-pitas lang. Ang magaganda dito kasi cuttings nyo siya dito sa dulo, cuttings nyo. Kung may gunting kayo, cutter or ano, tatanggalin nyo siya ng ganito. Pero hindi ko nakadala yung gunting o cutter, clippers. Ito na lang muna. Tip din para lumago yung kalamansi ninyo. Cuttings nyo siya. Tulad nito, ito to. Sa dulo nito, yung sangang yan, pwede nyo na yung lagarihin, putulin para mas lumago yung sa baba. Mamamatay po ang kalamansi pag hindi nyo siya kinakating-kating. Natutunan ko po yan sa mga Japanese shows na ang ginagawa nila, pinupruning nila, pinuputol nila ang sanga. Kasi tulad yan sa baba, pag wala ng dahon-dahon dyan, dito na lang sa labas ang maraming dahon, oras na para i-pruning, magbawas ng mga sanga at lalago uli sila ng maganda. So okay na to, nakailan piraso na tayo. Babalakin kita. Tara, marinate na natin ng pato sa kalamansi. Basilan ko. At ito naman Chinese chicken fowl. Ito yung mga itimang karne nila. Meat alpha, everyone. Alpha, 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 alpha. Ito na po yung pato natin. Na-marinate ko na rin po yan. Pero i-marinate pa rin natin sa itong mixture na to. Soy sauce, paminta, at chili flakes at konting betchin lang. Or magic sarap pwede rin. So chatak muna natin tong pato. Pero tanggalin natin tong beak nung pato. Kasi ito yung hindi nakakain to. Bakit sinama? Dali natin sama tong ulo. Natin sama to. Gagawin natin lahat. Walang masasayang dito. Yung laman loob niya nandito na eh. Pati yung atay o puso. Yan. Ito mga kaaro, huwag yung kakalimutan tanggalin to. Ito malansa ito. Ayan, itong dilaw. Malansa po yan, mabaho yan. Kailangan tapon yan, tanggalin. Ayan.
Kalamansi, no? Sila natin ang kalamansi. Yan lang, may tumatawag na. Tapos lagay na natin to soy at sili. So ang gagawin natin dito, marinate lang siya for 1 hour. Pwede natin iluto na agad, pampulutang lang naman. Pero maganda 30 minutes marinate natin. Right? At least naka-ready na dapat mamaya. Bawang luya. So ready na. Mamaya. Unang gagawin natin, mantika. Tapos chili flakes. Igisa natin sa chili flakes. Sunod natin ang luya. Nalagay na natin yung ating pato. Buhos natin din yung pinag-anuhan ng toyo. Kalamansi. Anong laurel, leaves. Ayan, kumukulo na. So, isisimmer lang natin siya hanggang mawala yung sabaw. Kunti lang ang isasabaw natin. Tapos lagyan pa natin ng kalamansi, mga 5 kalamansi, then okay na. Daling lumambot lang to kasi batang pato lang to. Ganito lang po yung hambo. Kalamansi. Akin lata na ba? Approximately 10 hours later. Ayan, punta na tayo kay Parenjo. Sinundo ko lang si Jipol. Si Jipol. Op. Dito na tayo sa bahay ni Parenjo. At ito na yung luto natin, oh. Ayan. Kasama natin si Parenjo Jipol, si Parenjo. Meron na. Sa wakas, magsashot na siya si gamer. Ang shot like G-Pool gamer.
Gusto ko rin mag-alaga sana ng itik yung pang ano, kaya dapat nandyan ay ano, sa tubig ano, Oo. yung pang balot. Manrenta kayo yan. Alog, may pago yan. Mansula kayo daw ah. Kamu ala ron. Nung may balak ko sa Santa Barbara, nung payag na uncle ko ya, yan. Yun itong ko kanto. Mayroon kasi pago yun, sayan kin. Is, no adilog pa ito, napatay mo na akan mo. Napagay mo eh. Pakin mo ni. May itik to may kaabay mi man, di magkalayot. Ba ito sa harvest and dan itlolya itik ya agaw more than 800. Bakol. Nagalaw. Pangbalutan silang- itlog maalat. Marami silang alaga.